Ka-subscribe. Please me guys, pa-subscribe. Ika na budol. Ay budol ay katulog ginahon na. Budol. Ika na budol. It's a prank. Andito naman kami nababalik. Isang panibagong content naman ang gagawin namin ngayon. Yung kinakain ng mga mahihirap. Woo! Isang malakihang shoutout sa nag-request ito, kang Madam Leonine Parilla na mata ng Cebu. Ito na hinihintay mo. Ito sa katropa namin dyan. Nakasuyop. Palit na. Dalawa na tayo. Wala si Budol. Tessa! Sama na ako! I'm back! Songs pala! Tatlo na tayo. Wala si Budol. Kakain na tayo. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Amay! Tupa mo na ako tumay! Paano? Naguro mo ng tulo? Bukbang, di ba? Busog. Nalipat si Budol. Hoy! Uy, Dol! Ale, umutang siya! Uy, ako rin ka rin, ala! Ayaw sa! O pagkani! Nalilingkod! Hat, okay ka! Okay, umlaw! Ay ko eh! Bago kami magsisimula, shoutout namin si Mylene Tusoy. Shout out kay Doors Torta! Isang malakihang shoutout kang Ma'am Beautylyn Castillo Espina, ma'am! Shoutout sa'yo! Shout out sa Pamakawong Tabayns! Birds TV Vlog, shoutout sa'yo. Thank you very much. At hindi namin makakalimutan dahil sa aming solid subscriber kang Ma'am Leonine Parilla na mata. Ito na ang request mo. Kakainin na namin to. Kainan na! Woo! Amit kayo. Ito kayo. Guys, alam niyo guys, ito sa probinsya, ito ang kinakain na mahihirap pag kinikipit kami. Nakakahiyak na isipin niya pero masaya pa rin kami, di ba? Nagumulan ka to. Dito. Yung mga mahirap guys, kanin sa trabaho, pag walang kanin, walang ulam, ito lang panawid gutom nila para mabuhay ang mga mahirap. Ito! Lalagyan namin ito ng sukar! Lame kayo! Okay kayo! Ulam. Ulan! Sarap. Tender juicy. Niyog guys, niyog. Sa kamote tayo nabuhay! Sa kamote tayo lumaki! Sa kamote rin tayo mamamatay! Umaaraw mo yan. Ang saya-saya sa bukid. Hey! Wala kami naman. Ipakita mo yung farm ko. Ipakita mo yung farm ko. Natatandaan mo pa ba? Inukit kong puso sa punong mangga at ang inalay kong bumamela. Magkahawak kamay sa dalampasigan. Malayang Yan, yan lang. Hindi yan laki. Kasi naman gusto may request, mag-request lang kayo. Sundan namin ang kaya namin. At ang request. Gigigil kami guys. Umaaraw mo yan. May bayot-pulo ba kayo dyan? Sigurado pag uwi, music. Ay, sadyang, sadyang! Ang saya ng buhay sa probinsya. Kahit walang pera, magkain tayo. Umuulan! Mm.
Asin yun, asin. Sa gusto mag-request, request lang. Sa lahat ng request dyan, kakainin namin, basta hindi lang magkakalason. Kaya namin yan. Kaya kayo. Ikaw, Uragon, hamunin kita sa kainan, hindi sa magsingan. Sino? Si Uragon. Ako ba tinatawag mo? Uragon. Hamunin kita sa kainan, hindi sa magsingan. Uy, Tapang! Ang tituan yung mga kababayan mo! Kumakain lang kahit ano! Basta ikaw. I love you, Tapang. Guys, badyan. Alas man ang buha nga mo, ha? Ni guys, badyan. Katulaw eh! Ako ka. Katula, oy. Kani guys, Badyang! Badyang! Okay na, nabuhi mo tali po! Wala na ginagawa ng Pero Japon. eh, balak ako na tiyaw na, abis magbadyang na yan! Okay. Salamat na! Uy, Tapang na yung kababayan dire. Uy, Tapang na yung mag-isuon rin. Uy, Tapang na yung magsuon dire. Oh. Ginagalit niyo ko. So what's up? Salamat din sa pagkiwas mo sa video no. So marami sa pagkaon. So wala pa ka-subscribe. Please me guys, pa-subscribe. Ikaw na budol. Ay, budol! Ay, budol! Ay, katulog ginahon na! Budol. Budol. It's a prank! Ayaw kalimut mag-subscribe. Si Uragon. Uragon! Guys, ang cameraman, gutom! Gabriel Dilit! Di bakansi! Cameraman guys, Gabriel Dilit guys! Ngayo po! Guys, sugar, Dili mapagansi. bitik na niyog, at saka yung karlang sa, anong Tagalog sa karlang? Shout out, Gabriel Dilit! Shout out Jerry Liveria, narito. Ah, ito si Kodong, ito kayo. Doon. 20 kilometers, below the sea. Sabi lang ako natin. Katat dulu bay, sige. Bye. Muna yung mapa. Sige, hidup. Bye-bye. Bye-bye. Pans pa nimo. Bye.